Hey guys, for today's video, I'm going to make CO2 for my planted aquarium using citric acid and baking soda. So ano ba yung kailangan para gumawa ng CO2 para sa planted aquarium? So meron ako dito ang dalawang 2 liters na soda bottles. Ilagyan ko siya ng A and B para hindi ako malito. So dito sa bottle A, meron siyang 600 ml na water. And dito naman sa bottle B, yun B, meron siyang 200 ml na water. So kailangan din natin ng 200 grams ng citric acid and 200 grams baking soda. And meron din akong Co2 Generator Kit, yung may gauge. Yun. So, binili ko to sa Shopee and ilalagay ko yung link sa description box kung saan ko siya nabili. Saang store ko siya nabili. So, dito sa bottle A, ilalagay natin yung citric acid. Hindi mo makita. CA na lang yung nilagay ko. Lalagay natin yung citric acid dito sa... Hindi ako Okay. So, ito na guys, yung citric acid dito na sa bottle. And all we have to do is shake. So next, dito naman sa bottle B, ilalagay natin yung baking soda. Same procedure, shake din natin hanggang ma-dissolve yung baking soda sa water. So, ito na yung citric acid and yung baking soda. So, dito sa CO2 Generator Kit, may nakalagay dito sa cap niya na A and saka B. So, yung A, obviously, ilalagay natin dito sa bottle A. Shoot. Okay. And, dito naman sa bottle B, yung isang cup. And we have to higpitan natin yung pagkaka-close. Na gagawin. Pagod ako dun. So next, ito na. So yung gauge niya is nasa 0. So dapat aabot to dito sa green para maging safe yung mga plants and fish natin sa tank. So next, squeeze natin tong bottle A para mag-transfer yung citric acid dito sa baking soda na bottle and mag-create sila ng CO2.
lang natin ng squeeze hanggang maging matigas to na hindi na natin ma-squeeze. So, ulit-ulitin na natin gawin yung pag-squeeze hanggang sa umabot dito sa green. Medyo matigas na siya, guys. Hindi ko na siya ma-squeeze. So, pag hindi nyo na ma-squeeze, pwede nyo i-open yung valve dito. And then, close nyo pag meron ng reaction sa baking soda. A few minutes later. So, eto na guys. Nasa green na yung gauge natin. So, ready to use na to. And try natin kung mag-work ba. As you can see, gumana na yung ating CO2 sa planted aquarium. So, sana meron kayong natutunan sa video na to. And if meron kayong mga questions, just leave a comment below. So, that's all for today's vlog. And if you guys like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. See you on the next one. Bye!